Ang lagundi ay isa sa mga pinakakilalang halamang gamot sa Pilipinas pagdating sa ubo at sipon. May natural itong anti-inflammatory, antiviral at expectorant properties na tumutulong sa pagpapaluwag ng plema, pagginhawa ng lalamunan at pagbawas ng paninikip ng dibdib. Kaya't hindi na rin nakapagtataka kung bakit ito ay aprobado ng DOH bilang natural na lunas sa ubo. Para gamitin ito, kumuha ng 5 hanggang 6 na piraso ng sariwang dahon ng lagundi, pakuluan sa 2 tasang tubig sa loob ng 20-50 minuto sa kasalain. Inumin ito habang maligamgam 2 beses sa isang araw. Pwede rin itong gawing syrup o kapsula, depende sa mas convenient para sa iyo. Isang simpleng halamang gamot na makakatulong magpagaan ng pakiramdam sa panahong ikaw ay inuubo o sinisipon.